Labis-labis ang pasasalamat ni Congresswoman Rosemary Conejos Panotes sa mainit na pagtanggap sa kanya ng Barangay Bagasbas sa kanyang visitation na una nang ginawa ng kanyang mga magulang, Congressman Eming Panotes at Congresswoman Toots Panotes na kanya namang ipinagpapatuloy sa kasalukuyan. Balik barangay ang programang Barangay Visitation ni 2nd District Congresswoman Rosemary Conejos Panotes sa 135 na barangay ng Bicol District. Unang umarangkada ang barangay visitation sa Barangay Bagasbas at iba pang lugar sa bayan ng Daet. Pinangunahan ni Congresswoman Panotes ang programa at personal na nakadaupang palad ang mga mamamayan at barangay opisyal na walang sawang sumusuporta sa kanyang mga magagandang adhikain. Ang Bagasbas ay ang hanap buhay po yung iba sa dagatan sa 50% po. Magdadagat ang taga-Bagasbas kayo po. Maraming salamat po. Kanyang iyong napili na unahin kabigyan ng impact para sa ating mga kabarangay. At sana po hindi ka magsawa na magsuporta sa Camarines Norte ng pamimigay ng ganitong klaseng impact na ngayong araw ay bibigay. Tinagsa ng mga taga-suporta ang kanyang bitbit na pasalubong kalakip ang mga programa at proyektong handog sa bawat barangay. Ako po ay nagpapasalamat sa Barangay Bagasbas kasi sa sobrang init ng pantaglap sa ating Congresswoman Ate Rosemary Conejos Panotes, sabi nakikita naman yun naman po yan at nadami-dami po ng tao na nagpunta talaga po para po makita siya at makinig po sa sinabi niya po mga projects na binigay dito sa Bagasbas. Actually po, madami po yan sa mga barangay. Lahat naman po binibigyan, lahat ng barangay ng mga proyekto na ating Congresswoman. Hindi naman po pwede kasi sabi niya, hindi naman po pwede na ilan-ilan lang. Buong 2nd District po ng mga kabaranggayan. Actually, nagtanggap po ang ating Congresswoman kahapon ng ilang barangay officials. Umabot po ng alas 9 ng kami, simulang alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Medyo pagod na pagod pero trabaho pa rin. Lahat po yun, barangay officials all over 2nd District po. Kasama na dyan, Basod, Talisay, Mercedes, Daet, Binsons, San Lorenzo, lahat po ng 7 towns ng 2nd District ay nagpunta po doon. Kaya sa kanyang talumpati sa harap ng publiko, pinasalamatan nito at sila ang inspirasyon ng kanyang tagumpay bilang kinatawan ng 2nd Distrito na maisakatuparan ang lahat ng kahilingan ng mga nasasakupan. Kadagayan ko pag-ipundis ng maraming po salamat. Para sa Totoo Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.